Kailangan ng pera. Kailangan kumayod, kuya. Trabaho is life kahit pa may banta sa kalusugan dahil sa COVID-19 pandemic. Ang hirap talaga. Sobrang hirap. Alam mo, yung pag nagtitinda kami, minsan hindi kami makabenta. Yung nabenta lang, 250 lang, hindi kasi sa araw-araw namin. Tuloy ang negosyo kahit madalas ang kita ay basyo. Nasasanay na tayo sa ganong sitwasyon, di ba po? Pero sana masolusyonan. Pursigido man sa buhay ang karamihan sa ating mga kababayan, tila iisa naman ang kanilang tono pagdating sa estado ng kanilang pamumuhay. Hirap na nga sa dami ng gastusin, mas pinalala pa umano ng pandemya. Kaya naman hindi katakatakang 62% ng mga Pilipino ang nagsabing mas mahirap ang kanilang sitwasyon sa buhay sa nakalipas na 12 buwan. Ayon yan sa latest survey ng Social Weather Stations o SWS. Ginawa ang pag-aaral noong Nobyembre kung saan tinanong ang 1,500 respondents na may edad 18 pataas. Batay sa datos ng SWS, di hamak na mas maraming Pinoy ang nagsabing hirap sila sa buhay noong Setyembre kung saan umabot ito ng 82%. Samantala, dito sa gitnang Luzon patuloy ang pamamahagi ng financial subsidy ng Department of Labor and Employment upang matulungang makabangon ang mga naapektuhan ng pandemya. As of December 18, 598 million pesos na ang naipamigay sa 119,602 formal sector workers sa ilalim ng COVID-19 Adjustment Measures Program. Habang 488 million pesos naman para sa higit 87,000 workers sa ilalim ng Tupad Bayanihan 2. Nauna naman nang nagpahayag ng pagkadismaya ang iba't ibang labor groups dahil hindi umano sapat ang bilang ng mga tinukoy na aayudahan ng pamahalaan. Rainiel Pawid, CLTV News.